What's up, orphans? This is your boy, Creepkeeper. Welcome sa ating munting channel. At kung bago ka pa lamang dito, ay inaanyayahan kita na mag-subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell. Kung kwentong aswangan ng trip mo, ako na ang bahala sa'yo. Anyway, simulan na natin ang aswangan. Dalawang buwan matapos ang malagim na kaganapan sa kabundukan ng San Cristobal. Eto pa rin ako at nakakulong. Mukhang mabigat talaga ang kaso ko kasi kahit ang pagkawala ng mga kasama ko mandaragit ay sa akin na rin ibinibintang. Ni ang abogado ko nga ay halos mawalan na ng pag-asa. Pinayuhan niya na nga lang ako na magbaliw-baliwan na lang tapos magpapel daw siya ng motion for reconsideration para mapalipat daw ako sa mental hospital at maging posible ang pagka-absuelto ko. Natawa na lang ako. Gagawin pa akong baliw ng gagong to . Pero sa kabilang banda, ikinonsidera ko rin ang suhestyon niya. Hanggang sa isang araw ay may dumalaw sa aking isang lalaki. Ewan ko, pero parang foreigner. Marunong namang magtagalog, pero parang ang weirdo ng itsurahan. Parang may sakit. Namumutla kasi, o baka ganun lang talaga ang balat niya dahil nga banyaga. Dahil sa nakakaburyong na rin talaga sa loob ng selda, ay pinaunlakan ko na ang pagdalaw niya. Lieutenant Reden Villarama, isa sa mga miyembro ng matitikas na mandaragit. Hindi na ako magpapalikoy-likoy pa. Narito ako upang tulungan ka. O walang galang na boss, sino ho ba kayo? Bakit niyo ako kilala? At saka, bakit nyo naman ako tutulungan? Simple lang. Alam namin na walang katotohanan ang binibintang nila sa'yo. Teka, anong ibig mo sabihin? Papaano mo na lamang kung makikipagkooperasyon ka sa amin? Sinisiguro ko ang paglaya mo. Ayos ka rin . Parang siguradong sigurado ka sa mga sinasabi mo . Yung abogado ko nga hanggang kamot ulo na lang . Kayo pa kaya? At isa pa, papaano naman kayo nakakasiguro na makikipagtulungan ako sa inyo? Simple lang. Dahil wala ka ng pagpipilian pa. Alam ko may pamilya ka naghihintay sa labas. Ayos lang ba sa'yo na hindi mo na sila makakasama? Sino ka ba talaga? Anong motibo mo? Ano ang motibo mo sa paglapit sa akin? Huwag ka matakot, Lieutenant. Kakampi mo kami. Isang organisasyon mula sa Europa at ang tunay na pakay namin ay ang mahuli si Cesar Morel upang maiuwi sa bansa namin. Teka, huwag mo sabihin. Oo, tama ka. Alam ko ang lahat tungkol sa kanya. Kung gayon, alam mong mga taong lobo sila. Mismo. Halos maubos ang lahi at hukbo nila Morel sa bansang Romanya. Dahil na rin sa walang habas naming pagtugi sa kanila. Marami na kasi silang biniktima sa amin at naging salot na sila sa aming lupain. Kaya't naisipan ng organisasyon na wakasan na ang kasamaan nila. Pero nakatakas na mag-asawa. Kasama ang ilan nila magigiting na mandirigma. Hanggang sa napadpad nga sila dito sa bansa nyo. Kung gayon, sabihin mo, ano ang dapat kong gawin? Handa akong makipagtulungan sa inyo para mapuksa ang halimaw na si Morel. Magaling kung ganon. Wala kang ibang gagawin kundi samahan kami sa pinagkukutahan nila. Kailangan mo rin sabihin sa amin ang mga impormasyong nalalaman mo tungkol sa hukbo na binubuo niya. Walang problema sa akin yun. Pero paano naman ako makakasigurado na tutulungan niyo ako makalabas? Bumilang ka ng 3 hanggang 5 araw. Siguradong laya ka na. Aasahan ko kayo, Mr. Blas. Yan na lang ang itawag mo sa akin. Blas. Ayos ang pangalan niyo, boss . Aasahan ko yung mga sinabi niyo . Huwag niyo sana akong bibiguin. Kung gayon, malinaw na ang kasunduan natin, Lieutenant. Hintayin mo ang aking pagbabalik upang palayain ka. Maraming salamat, sir. Sumapit ang 3 araw pero wala pa ring paramdam si Mr. Blas. Medyo nadidismaya na ako.
Mukhang gino-joke lang yata ako ng ungos na yun eh. Halos hindi tuloy ako makatulog sa kakaisip. Sa totoo lang, miss na miss ko na ang mag-ina ko. Nasa probinsya kasi sila, kaya hindi ako madalaw. Madami pa naman akong plano. Isa na doon, yung pagsurpresa sa kanila. Kaso mukhang pinaasa lang talaga ako ng banyagang yon. Asar. Dakong madaling araw na ay mulat pa rin ang mga mata ko. Kung ano-ano na ang gumugulo sa isipan ko. Ilang sandali pa nang dalawin na ako ng antok. Hanggang sa tuluyan na nga nag-agaw ang kamalayan ko mula sa realidad patungong panaginip. Ilang minuto pa lang akong nasa ganong estado nang mapabalikwas ako ng bangon. May narinig kasi akong komosyon. Nanggagaling yon sa labas ng selda ko. Putya, tila may binalian na leeg sa labas. May nakatakas kayang preso. Para kasing nalagutan na ng hininga ang gwardyang nagbabantay sa akin. Unti-unti akong bumangon mula sa aking kinahihigaan. Dahan-dahan ko sinilip ang maliit na butas sa labas. Pero napabalikwas ako ng atras. Nang makita kong may nalilisik na matang nakatingin sa akin mula sa maliit na butas na yon. Kumabog ang dibdib ko nang mapagtanto ko na pamilyar sa akin ang mga matang yon. Sinasabi ko na nga ba, hindi talaga titigil si Morel hanggat hindi ako napapaslang. Hindi ko akalain na maging dito ay masusundan nila ako. Dali-dali ako naganap na malalabasan. Pero imposible nga pala dahil nasa loob ako ng selda. Sinubukan kong akyatin ang kisame. Pero bago ko pa mabaklas yun, ay may humila na sa paa ko. Shit! Si Vargas! Buddy! Kumusta ka na? Akala mo ba matatakasan mo kami nang ganun-ganun na lang? Vargas! Bitawan mo ko! Bakit ba hindi nyo na lang ako tantanan? Malas mo lang, Bilirama. Bilang ng mga oras mo, malaki ang galit sa iyo ng Panginoong Morel dahil pinaslang mo ang aming reyna. Bitawan mo ko! Bitawan mo ko! Sayang, ang sarap pa naman sana lantakan ng laman loob mo. Pero kinakailangan kitang iharap sa Panginoong Morel. Nais niyang siya mismo ang dumukot sa puso mo. Bitawan mo ko! Halos mawalan ako ng malay dahil sa lakas ng pagsakal sa akin ni Vargas. Kinalagkad ako nito papalabas ng selda at kasama niya akong lumundag mula sa isang bintana tungo sa labas. Grabe ang bangis ni Vargas. Nasaan yung tao pa siya pero wala akong nagawa sa taglay niyang lakas. Malamang siya ang inutusan upang kunin ako dahil kabisado niya ang pasikot-sikot sa lugar na ito. Wala nang ibang gwardyang nakakita sa amin kaya't malaya niya ako nadala tungo sa masukal na parte ng kakahuyan. Parang bata lang akong binitbit ng dati kong kasamahan. Sa di kalayuan ay may natanaw akong tatlong kalalakihan na tila inaabangan ang pagdating namin. Mabilis nila akong isinakay sa isang van. Bitawan mo ko! Bitawan mo ko! Sa loob ng sasakyan ay sinubukan ko pang manlaban pero baliwala. Hindi ka panipaniwala ang taglay nilang lakas. Kaya't halos mawalan ako ng malay nang sinikmuraan ako ng isa sa kanila. Pero bago pa ako mawalan ng ulirat, ay napansin kong unti-unting umangat ang unahan ng aming sasakyan. Nakita ko rin sa mukha ng mga dumukot sa akin ang pagkataranta. Sabay-sabay sila nagpalit ng anyo mula sa pagiging tao tungo sa isang mabangis na lobo. Nagising na lang ako sa isang maliwanag na silid na nakasuot ng kulay puti na parabang pangpasyente. Walang ibang tao doon, kundi ako lang. Nasaan ako? Ano kaya nangyari? Natatandaan ko pa ang ginawang pagdukot sa akin nila Vargas. Pero hindi ko na alam ang mga kasunod na nangyari mula dun sa loob ng van. Medyo nakaramdam ako ng panghihina pero sa hindi ko maipaliwanag na dahilan ay nakakadama din ako ng kakaibang lakas. Sinubukan kong pihitin ang seradura ng pinto pero nakalak yun. Sinubukan ko rin tumawag-tawag sa paligid
Pero parang wala naman nakakarinig sa akin. Ilang sandali pa bago ako nakadama ng pagkainip. Kaya't napagpasyahan kong puwersahin ang pinto. Laking pagtataka ko nang sa isang subok pa lang ay madali ko nawasak ang doorknob ng pintuan. Hindi ako makapaniwala pero may kakaibang lakas na rin talaga akong taglay. Ilang segundo pa bago ko napansin ang pagtunog ng tila isang alarma. Kasunod nun ang pagdating ng mga lalaking pawang nakaitim. Putya, mukhang may balak silang masama sa akin kaya't naisipan ko silang takbuhan. Pero ang malas, dahil sa dulo ng hallway ay may nagsulputang pang mga kalalakihan. No choice na, kundi palagan sila. Malay ko ba kasi kung sino ang mga to? Hindi ako sigurado, pero parang may kakaiba akong presensyang nararamdaman mula sa bawat isa sa kanila. Buong tapang kong hinarap ang grupo ng mga kalalakihang yon. Grabe, sobrang lalakas nila. Pero nakakapagtakang nasasabayan ko sila. Oo, mas angat ang taglay kong lakas. Samahan pa yun ang abilidad ko bilang mandaragit, kaya't nahirapan talaga sila. Hindi ko alam kung anong nangyayari sa akin, pero kakaiba talaga sa pakiramdam. Nagagawa kong patumbahin ang ilan sa kanila nang walang kahirap-hirap. Nakaalis ako sa hallway na yon na nakabulagta na ang 10 kalalakihang humarang sa akin. Maya-maya pa ay narating ko ang isang napakalawak na kwarto. Tila isang auditorium yon. Nang makarinig ako ng pagpalakpak mula sa isang pares ng palad. Magaling. Hindi nga ako nagkamali ng pagpili sa iyo, Lieutenant. Ngayon alam ko na kung bakit nakaligtas ka kila Morel. Mr. Blas? Anong ibig sabihin nito? Anong nangyari? Nasaan ako? Relax, Lieutenant. Naririto ka sa baluarte ko. Ligtas ka dito. Walang gagalaw sa'yo. Kaya pala pinagtulungan ako ng mga bata mo doon sa labas. Huwag ka mag-alala. Sinubukan ko lang kung totoo ang nababalitaan ko tungkol sa mga mandaragit. Sa tingin ko ay matitikas nga ang bawat isa sa inyo. Pero malamang ay ikaw ang pinakamagilas sa kanila. Anong kinalaman ng grupo ko dito? At saka, anong ginawa mo sa akin? Bakit nakakadama ako ng kakaibang lakas? Napakaswerte mo rin. Ikaw ang kauna-unahang mortal na naging produkto ko. Dapat mong ikarangal ang maging isang premyadong mandarigma mula sa dugo ko. Mandarigma? Anong ibig mo sabihin? Walang yaka. Anong ginawa mo sa akin? Unti-unting nalabo ang paningin ko. Nakadama na rin ako ng pagkahilo. Napansin kong nalapitan ako ni Mr. Blas at naaninagan ko na hiniwa niya ang kanyang pulso gamit ang matulis niyang kuko. Hindi ko alam kung bakit, pero itinutok niya sa bibig ko ang umaagos niyang dugo mula sa sugat na kanya nilikha. Nang malasahan ko yun, ay tila may kakaibang aroma ako natikman. Langhap na langhap ko ang kakaibang sarap nun. Pakiramdam ko ay galing ako ng disyerto, tuhaw na uhaw, at kasalukuyang nakatapat ang bibig ko mula sa isang gripo na may masarap at malamig na tubig. Hindi ko na napigilang sagpangin at higupin ang dugo na nagmumula sa palapulsuhan ni Mr. Blas. Kakaibang luwalhati ang pumalot sa buo kong pagkatao. Ilang saglit pa bago ako natauhan nang unti-unti ko napagtanto ang mga kaganapan. Kaagad akong bumalikwas ng bangon at buong lakas kong itinulak si Mr. Blas. Bahagya pa siyang napaatras na para bang hindi natinag sa ginawa ko. Ngunit ang sumunod na pangyayari ay ang talaga namang nagpakilabot sa buo kong pagkatao. Nang mapansin kong tila nasa itaas na bahagi na ako ng silid na yon. Nang lingunin ko ang aking mga paa at kamay ay nagimbal ako. Shit! Bakit tila butiki ako na nakakapit sa kisame? Papaano ko nagagawa ang mga bagay na to? Kaagad ako lumundag
patungo sa ibaba. At sa sobrang galit ko, ay walang pag-aalilangan kong inatake ang malalimaw na ngayon na si Mr. Blas. Kulay pula at nalilisik na ang mga mata nito habang humahalakhak. Kitang-kita ko din ang dalawang matutulis at nag-uusli ang pangil ng kanyang bibig. Hayop ka! Anong ginawa mo sa akin? Ah! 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 Uminahon ka rin din. Hindi ako ang kalaban mo. Isang napakalakas na bigwas ang tumama sa akin. Hindi ko man lang nakita kung saan nanggaling ang pag-ataking yon. Basta, biglaan lang eh. Pero alam kong kamao ni Mr. Blas ang tumama sa mukha ko. Bahagya pang nasira ang pundasyon ng gusali na pinagtalsikan ko. Damang-dama ko ang puwersa na yon. Pero hindi ko masyadong ininda ang sakit. Demonyo ka! Halimaw! Dapat kang mamata! Hindi ko na naituloy ang pag-atake at pagsigaw nang muli na namang tumama sa akin ang isang napakalakas na puwersa. Sa pagkakataong ito ay tuluyan na akong bumuon sa pader habang nakataon pa ang paa ni Mr. Blas sa dibdib ko. Walang niya ka. Pagbabayaran mo ang ginawa mo sa akin. Uminahon ka, Lieutenant. Sa una lang yan. Pero panigurado ako masisiyahan ka rin kapag tumagal. Anong klaseng nilalang ka? Huwag mo sabihing magkauri na tayo. Tumpak Reden. Isa ka na ngayong mataas na uri ng madirigmang datom. Napakaswerte mo. Nagkaroon ka ng bahagi sa ikatlong basbas mula sa dugo ng iyong Panginoong Blasphemous. Baliw ka! Hindi mo ko alipin at wala akong plano magisunod-sunuran sa'yo. Ah! Bahagyang tumalsik ang halimaw na si Mr. Blas. Nang buong puwersa akong pumalag mula sa pagkakabaon sa pader. Pero sa kamalas-malasan ay muli na naman niya ako nagulpe. Ibang level ang lakas niya at alam kong hindi ko kayang tapatan yon. Maya-maya pa ay lantang gulay ako napaluhod sa harapan ni Mr. Blas habang umuubo pa ng dugo. Patayin mo na lang ako. Hindi ako magpapasakop sa tulad mong halimaw. Tumayo ka, Jareden. Wala ka ng ibang pagpipilian kundi ang sumunod at kilalanin akong Panginoon. Hindi pa ako nasisiraan ng bait para maging alipin mo. Mukhang nakalimutan mo na yata yung tinanong ko sa'yo nung nakaraang araw. Ayos lang ba sa'yo na hindi mo na makasama ang pamilya mo? Napakasama mong demonyo ka! Huwag kang magkakamuling galawin ng mag-ina ko! Huwag kang mag-alala. Nasa ligtas silang pangangalaga at magpapatuloy yun. Yun eh, kung magiging mabait ka sa akin. Walang niya ka, Blas! Ah! Ah! Bakit ba ayaw niyo akong tigilan? Ayoko makisali sa mundo niyo. Parang awa niyo na. Gusto ko lang naman ay mamuhay ng payapat matiwasay kasama ang pamilya ko. Maawa na kayo. Parang awa niyo na. Kung gayon, ay susundin mo ang lahat ng paggagawa ko sa iyo. At baka sakaling pag-isipan ko ang sinasabi mong yan.
Ano ba tong nangyayari sa buhay ko? Bakit ako nasadlak sa mundo ng mga halimaw na to? Hindi pa rin talaga ako makapaniwala. Sana talaga, isang bangungot lang ang lahat ng ito. Gusto kong durugin ng pinong-pino si Mr. Blas, pero wala akong magawa. Diyos ko, huwag niyo pong pababayaan ang mag-ina ko. Mabilis na lumipas ang bawat oras. Halos hindi ko na namalayan na tuluyan na rin talaga ako naging halimaw. Hindi ko na naiwasang hanap-hanapin ang sariwang dugo. Dugo ng tao. Wala na ako nagawa kundi maging sunod-sunuran kay Blasphemous. Hawak niya ang mag-ina ko, kaya't wala akong ibang pagpipilian kundi ang magpasakop sa kanyang mga kagustuhan. Muli ko nasumpungan ang paa ko na nakatapak muli sa kabundukan ng San Cristobal. Nasa unang bundok pa lang kami ay nalalanghap ko na ang kakaibang samyo na nagmumula sa mga taong lobo. Nadaanan pa namin ang maliit na komunidad nila Tanda, pero wala na kaming naabotang tao doon. Malamang ay inubos na sila nila Morel. Alam ko kasing mas lumalaki pa ang bilang nila sa mga sandaling ito. Ngayon ay maliwanag na sa akin kung bakit kinailangan nila magparami ng mandirigma, at sa kasamaang palad ay nadagit nila ang mga mandaragit. Akala ko nga nun ay ako lang ang makakaligtas, pero wala pa rin pala talagang takas. Nakaiwas nga ako sa mga taong lobo, pero naging vampira naman ako. Yun nga pala ang uri nila Blasphemous na nagmula pa sa Europa. Mortal na kalaban pala nila doon ang mga taong lobo na dati lamang nila mga alipin. Nagaklas pala ang mga ito at tuluyang nilabanan ang lahi ng mga vampira sa Romanya. Pero sa huli ay halos maubos din sila, kaya't napilitang mga ibang lugar upang muling magpalakas at bawiin ang Romanya mula sa mga vampira. Tragis talaga. Hindi ko akalain na totoo sila. Aswang lang kasi ang alam kong umiiral. Pero bakit nakarating ang mga hinayupak na ito dito sa Pilipinas? Buisit. At ang masaklap pa ay isa kami sa mga nabiktima nila, ang malas. Nasa higit 300 ang bilang namin, at ang iba sa mga kasama ko ay nagagawang makalipad. Sobrang bilis ng pagkilos ng bawat isa sa amin, na ang ilang araw namin ginawang paglalakbay nila kapitan para marating ang ikalimang bundok ay halos 20 minutos lang namin ginawa. Malayo pa lang ay nakarinig na ako ng mga pagsabog. Mga pag-atake nagmumula kila Morel. Literal na umuulan ng granada, at sa dami ng bilang namin ay hindi maiiwasang may matsambahan talaga. Ilang saglit pa ay tuluyan na nagpang-abot ang grupo ng mga taong lobo at mga vampira. Hindi ko inaasahan, pero halos triple ang bilang nila Morel kumpara sa dati. Hindi ko akalain na ganito sila kabilis at dami. Malakas at mabangis din talaga ang mga taong lobo, pero ang bilis nilang taglay dati ay tila bumagal na ngayon. Bumagal kaya talaga o ako lang yung bumilis? Nagagawa nilang makasabay at paslangin ang mga karaniwang vampira, pero hindi talaga sila umuubra sa mga natatanging mandirigma ni Blasphemous na kung tawagin nila ay mga datom. May kanya-kanya kasi silang abilidad at kakayahan, tapos nakakapagbago pa ng anyo bilang mga taong paniki. Iilan lamang ang bilang ng mga yon, pero hindi nalalagasan, at wala man lang ni isang taong lobo ang kayang tumapat sa taglay at lakas na kapangyarihan nila. Sa totoo lang, nakaramdam ako ng kakaibang galak. Nagagawa ko na kasing sumabay at makapas lang ng mga taong lobo. Hindi katulad nung una na para bang bata lang ako kung ikukumpara sa kanila. Maya-maya pa ay hindi ko napansin ang mabilis na pag-atake ng isang kalaban mula sa aking likuran. Tinamba ako noon at nagpagulong-gulong kami sa lupa hanggang sa mapaibabawan na ako ng halimaw na yon. Kitang-kita ko na umarko ang nagtatalasan niyang kuko
tungo sa leeg ko. Mabuti na lang at naging maagap ako at napigilan ko ang kamay niya. Malakas ang isang to. Grabe. Hindi siya pangkaraniwan. Gaya ng mga nakalabang ko kanina. Isa ka na rin palang vampira ngayon, Lieutenant. Napaka-ipokrito mo. Gusto mo rin pala maging isang halimaw na tulad namin. Commander Negro! Oo, ako nga. At ang mukha ko, ang huli mong masisilayan sa mundong ito. Shit, hindi ko na yata kayang pigilan ang pagtusok ng mga kuko niya patungo sa leeg ko. Masyado siyang malakas. Isa pa sa nagpahirap sa akin ang pagkakadagan ng napakabigat niyang katawan. Bahagya nang bumaon ang mga kuko niya sa balat ko. Nang bigla na lang sumambulat ang puso niya mula sa kanyang dibdib. Sino kaya ang gumawa nun? Ayos ka lang ba, Lieutenant? Kapitan! Iniligtas mo ako. Villarama, bakit pumayag ka maging halimaw na tulad namin? Ang buong akala ko ay may isang mandaragit ang nakaligtas. Bakit mo piniling maging katulad namin? Tulad niyo, Kapitan. Wala na rin ako nagawa nang binihag nila ako. Wala nang natira sa ating mga mandaragit. Hindi ko lubos maisip na sasapitin natin ang ganitong kapalaran. Hindi pa huli ang lahat, Kapitan. Makakabangon pa tayo. Maipabalik pa natin ang karangalang kinuha nila mula sa grupo natin. Hindi ko alam, Reden. Ang turing ko sa sarili ko ngayon ay isa na lamang ligaw na mabangis na hayop. Ginawa nila tayong mga hayop. Huwag ka magsalita ng ganyan, Kapitan. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Tapusin mo na lang ako, Reden. Wala nang kwenta ang buhay ko. Hindi, Kapitan. Lalaban tayo. Muli na namang may dumaba sa aking halimaw at tinulungan na naman ako ng aming kapitan. Gayon din naman ang ginawa ko sa kanya nang atakihin siya ng isang datom. Nahirapan talaga kami sa isang yon, pero napas lang din naman namin siya. Mabuti na lang at bahagyang nakakuble ang kinaroroonan namin. Hindi napansin yon ng mga vampirang abala sa pakikidigma. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay nagkita-kita kaming mga mandaragit. Hindi ako sigurado, pero parang may huni si Kapitan na tanging sila lang ang nakakaalam. Kaya siguro mabilis na nagsipaglapitan ang mga kasama naming mandaragit. Si Del Mundo, Torres, Malate at Cruz. Hindi ko inaasahan to, pero nababakas ko na sa kanila ang muli nilang pababalik sa dati nilang mga katinuan. Kahit pa nga na nasaan yung taong lobo na sila. Kapitan, ano na po ang gagawin natin ngayon? Tulad ng dating plano, Del Mundo, ito na ang pagkakataon upang takasan ng mga halimaw na to. Reden, sumama ka sa amin at magsimula tayong muli. Kapitan, tumakas na kayo. Hindi ko maaaring talikuran ng mga vampira. Anong ibig mo sabihin? Hawak nila ang asawa at anak ko. At isang pagkakamali ko lang ay maaaring malagay sa kapahamakan ang mga buhay nila. Sumama ka na sa amin, Villarama. Ililigtas natin ang pamilya mo. Pero hindi natin kakayanin ng mga vampira. Bakit, Lieutenant? Wala ka na bang tiwala sa mga kapatid mong mandaragit? Hindi niyo ako nauunawaan, Kapitan. Wala sa kalahati ng taglay nating lakas ang kapangyarihan ng mga vampira, lalo na yung mga datum. May kakaiba silang kapangyarihan na hindi natin kakayanin. Huwag mo sabihin na tuluyan kang magpapaalipin sa kanila, Reden. Tayo ang mga mandaragit at hindi tayo alipin ng mga halimaw na to. Nakalimutan mo na ba ang sinabi mo dati na mas mamatamisin mo pa ang mamatay ng lumalaban kaysa maging alipin ng mga halimaw? Pero Kapitan, sa tingin mo ba, hahayaan ka nalang maging malaya matapos ang labanang to? Magdesisyon ka na, Reden. Hindi lang pamilya mo ang nakasalalay dito, kundi ang buong sambayan ng Pilipino.
Ilang saglit pa ako napatitig sa lupa na para bang tumatagos lang ang aking paningin. Tama si Kapitan. Walang mangyayari kung patuloy ako magpapaalipin sa mga vampira. Mabilis kami nakapag-isip ng pinakamainam na gawin. Kapitan, sobrang bilis tumakbo ni Villarama. Nakakamangha. Magmadali kayo. Mahalaga ang bawat segundo. Naabutan ako nila Kapitan na nakikipaglaban na sa mga vampirang natira kung saan naroroon ang mga sasakyang ginamit namin tungo sa lugar na ito. Maswerte naman at wala pa sa 10 ang bilang nila, kaya't madali naming silang naubos. Men, let's move. Mahalaga ang bawat sandali. Sir, yes sir. Yes, sir. Kinakailangan namin makabalik agad sa kuta ng mga vampira. Ililigtas namin ang asawa kong si Celine at ang nag-iisa naming anak. Hindi kami maaaring abutan nila Blasphemous. Ilang oras din ang itinagal ng aming biyahe bago pa makarating sa siyudad ng Baguio. Mula sa di kalayuan ay bumaba na ng van sila Kapitan, kaya't malaya ako nakapasok sa loob. Kaagad naman binuksan ng mga bantay ang tarangkahan nang makita nila ako na dala ang isa sa mga sasakyan ng mga vampira. Nang makababa na ako ng van, ay kaagad ako nalapitan ng isang bantay. Sandali, hanggang dyan ka na lang. Bakit mag-isa ka lang nagbalik? Nasaan ang Panginoong Blasphemous? Tagumpay ang naging lakad namin. Sadyang pinauna lang ako ng Panginoong Blasphemous para sana sunduin yung mag-ina ko. Hindi ako pinanganak kahapon, iho. Alam kong nagsisinungaling ka. Nahalata na pala ni Kapitan ang pagdududa ng matandang vampira na kausap ko, kaya't sinunggaban niya na yon sa leeg. Sa puntong yon ay tuluyan ng naalerto ang mga vampira. Wala na kami nagawa kundi sabayan sila. Malalakas at mabibilis sila, pero hindi nag-isapat yon upang pigilan ang pagsugod na ginawa namin. Bukod kasi sa bangis at lakas ng mga mandaragit, ay taglay pa rin nila ang angking kakayahan pagdating sa pakikipaglaban. Ito siguro ang dahilan kung bakit ninais ni Morel na maging premyadong mandirigma kami ng mga lobo. Nasa 30 lang ang bilang ng mga vampira, kaya't hindi kami masyadong nahirapan. Maya-maya pa ay iisa na lang ang natira sa kanila. Nasaan ang pamilya ko? Sumagot ka kung gusto mo pang mabuhay. Mapatay mo man ako, ay sigurado na rin ang katapusan nyo. Naitimbre ko na sa mga datum ang ginawa niyong pagsalakay dito. Saan niyo itinago ang pamilya ko? Mukhang wala na tayong mapapala sa isang yari din. Mabuti pa, listanin na natin ang lugar na ito. Wala talaga kayong mapapala sa isang yan. Pero sa akin, meron. Napabalikwas kami ng lingon nang marinig namin ang tinig na yon. Nagmumula ito sa isang konkretong selda. Huwag na huwag kayong magkakamaling pakawalan ng isang yan. Kung gusto nyo pang mabuhay. Sino ka? Alam mo ba kung saan nila tinago ang pamilya ko? Oo, alam ko. Pero kailangan nyo muna kaming pakawalan dito. Teka Reden, hindi tayo maaari magtiwala agad sa isang yan. Vampira din siya. At nararamdaman ko ang kakaibang aura niya. Sabihin mo sa akin, bakit ka nakakulong dyan? Kaaway ka rin ba nila Blasphemous? Hindi lang kaaway, kundi mortal na kalaban.